ito na yung garden. Hollow blocks garden. Hollow block gardening din. So basically, ang maganda rito sa hollow block gardening, nahihiwalay siya sa mga grass. So alam mo na dito ka nagtanim, dito tutubo yun. Kahit na nga nasa hollow block enclosure na nga, tignan mo, meron pa rin sumisingit na mga weeds. Kailangan ding tanggalin. Kasi pagka tumubo yung mga weeds na yan, aagawin niya yung nutrients para sa tomatoes. Tomatoes naman to. Hindi rin siya magtutuloy pagka naagawan siya ng tomatoes or ma-overpower siya. Kasi mas malalaki yung mga weeds, ko-cover niya yung space para sa tomato, yung sun, ko-cover niya. Kasi malalaki sila tumubo. Like for example, ito, ang dami nang tumubo na mga ano. Ito, alam ko flowering plant to eh. Tanggalin natin kasi itong area na to is for veggies only. Yan, mga flowering plant yan eh. Yan, lahat yan. Parang some type of daisy yan, daisy. So yan, kasi dito, ang nandito naman ay chili plant. Ito maganda yung mag-grow ka ng sarili mo kasi organic ito, no fertilizer. Organic, tsaka napakasarap ng veggies pagka kapipitas pa lang. No formalin or anything. Kasi sa palengke minsan may formalin para tumagal ang buhay. Ito, napaka-sweet ng veggies pag ano, ikaw mismo nag-grow. This one, star design. Hollow block gardening. This is the star design. In the middle is the moringa.